A long-distance relationship is not for everyone. Being away from each other for a long period of time can get exhausting and emotionally draining talaga. Both partner must invest in a relationship fully to keep the spark alive and maintain a strong emotional bond despite not being able to see each other. Mahirap ding malaman sa LDR kung mahal ka pa ba ng ka-LDR mo o hindi na, dahil hindi mo naman siya nakikita at nakakasama. Pero hindi naman agad ito nangyayari sa unang taon o buwan ng distansya nyo. Mapapansin mo na lang ang pagbabago ni ka-LDR habang tumatagal na magkalayo kayo. Hi guys! Welcome sa aking channel. Ang topic na ating pag-uusapan for today ay ang 10 sinyales na paano natin malalaman na hindi na tayo mahal ng ka-LDR natin. Narito ang ilang mga sinyalis para malaman na hindi ka na mahal ng ka-LDR mo. Signs number 1, hindi na madalas tumatawag o mag-message. Kung dati ay walang humpay ang pagtawag niya sa'yo at pag-chat-chat, pero ngayon ay biglang dumalang na ang pag-uusap niyo. Puro away pa kayo kung magkakausap. At kapag hindi na nagme-message si mahal, isa lang ang meaning niyan. Ayaw ka na niyang maka-text o maka-chat pa. Pwedeng busy siya o di kaya naman ay may iba na siyang ka-chat. Signs number 2, hindi na nagpapaalam sa'yo. Kung dati ay nagpapaalam siya sa'yo kahit saan siya pumunta, pero ngayon ay hindi mo na alam kung saan siya pumunta. Makikita mo sa post niya sa Facebook na namamasyal pala siya kasama ang mga barkada niya. Hindi ka na niya nirerespeto sa aspetong ito. Signs number 3, hindi na nag-i-effort. Dati-rati kahit pagod siya sa kanyang trabaho, ay handa siyang magpuyat para makausap ka lang. Tapos kapag may okasyon, ay nagpapadala pa siya ng gifts sa'yo. Pero ngayon, ni anniversary nyo ay hindi na niya naaalala. Tapos tinutulugan ka pa niya kapag nagkakausap kayo. Signs na yan na wala na siyang pakialam sa'yo. Signs number 4, hindi na siya interesado sa'yo. Kapag si ka-LDR ay hindi man lang kinukumusta ang araw mo, o di kaya naman ay hindi man lang pinakikinggan ang mga sinasabi mo, tapos kapag kausap mo ay sa cellphone niya nakatutok ang atensyon niya, naku, magtaka ka na. Baka hindi na siya interesado sa'yo. Signs number 5, awkward na ang feelings pag magkasama kayo. Dati-rati ay ang sweet niya kapag umuwi siya galing ibang bansa o kung saan mang lugar na malayo sa Pilipinas. Tapos magtataka ka na lang dahil yung sweetness niya ay napapalitan na ng awkwardness. Para bang may nakapagitan na sa inyong pader kapag magkasama kayo ngayon. Kahit magtitigan sa inyong mga mata ay hindi nyo na rin magagawa. Signs number 6, stonewalling. Stonewalling is basically like silent treatment or refuse communicate. Kasamahan din ito yung biglang aalis sa oras ng argumento nyo
at problema niyo. O kaya'y mawawala siya ng ilang araw nang hindi man lang inaayos ang problema niyo. Tapos hindi niya sinasagot ang tawag at chat mo. Kahit pa anong rat-rat ng chat mo sa kanya, ibablock ka pa niya sa social media dahil ayaw ka na niyang makausap. Kinokontrol niya yung sitwasyon sa pamamagitan ng hindi pakikipag-ugnayan sa'yo hanggang sa ikaw na mismo ang magsawa na humahabol-habol sa kanya. Parang nagusting kanya, ganon. Pag ganito si ka-LDR mo, ay mag-isip-isip ka na. Signs number 7, wala nang sigla kapag kausap ka. Dati-rati naman ay ang sigla niyo kapag magkausap kayo. Palagi siyang sabik na makausap ka, pero biglang nawalan na lang siya ng gana. Nakausapin ka, tapos natitiis na rin niya na hindi ka tawagan ng ilang linggo. Signs number 8, intuition. Kapag nararamdaman mo na may iba na siya dahil sa mga sinyalis na pinapakita niya sa'yo, maniwala ka sa intuition mo dahil hindi ka naman magkakakutob kung wala kang basihan. Pero syempre, mag-imbestiga ka muna at magtanong-tanong sa mga taong may alam mong makakatulong sa'yo na malapit sa kung nasaan mang lugar si ka-LDR. Signs number 9. Wala nang time sa'yo. Hindi ka na niya priority. Puro na lang siya trabaho. Tapos yung day off niya ay inilalaan pa niya sa gala kasama ang mga barkada niya. Ni hindi ka nga niya mabigyan ng oras. Kahit 30 minutes man lang. Dati naman ay ikaw ang priority niya. Pero ngayon ay madami na siyang bagay na inaatupag. Kahit tapos na ang trabaho niya. Nakakapagduda, diba? Signs number 10. Irritable na siya sa'yo. Sa tuwing tatawag ka na lang sa kanya ay palagi na lang mainit ang ulo niya sa'yo. Kahit nawala ka namang ginagawa o sinasabing masama sa kanya, nilalambing mo pa nga siya, pero pinag-iinitan ka pa rin niya ng ulo. Wala ka na rin ginagawang tama para sa kanya. Lahat na lang ng ginagawa mo at sinasabi mo ay mali para sa kanya. Pag ganito siya sa'yo, magtanong ka na kung ano ba ang problema niya sa'yo. Baka nag-alinlangan lang siyang sabihin sa'yo na mag-break na kayo dahil hindi ka na niya mahal. Hanggang dito na lang tayo. Sana ay may natutunan kayo sa topic natin ngayon. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para ma-notify ka kung may bago akong i-upload na mga video na related sa topic natin ngayon.